Engineer. Wala po ba pag wala nakasama? Yan, paparating. Roger, assistant. Yan, patik ka dyan. Kung December pa kami walang chili sir. Oo, pantay. Atso. Yan o, atso sir. Wala na yun? Gloves? Jer, hindi ka sa isang paddle, Jer? Oo, natarang sa akin, Jer. Ha? Bili na ako. Bili na ako. Pumunta ako doon sa ano, tanim ako. Pagkalig ko. Hindi na.